Makakainom tayo, makakainom. Ah, sige, bunom! Bunom! Yung unang viewers namin, may 3 kilong siya. Huwag kang alis dyan, ipot ka lang dyan. Ronnie, isang comment mo pa, vlog ka na. Vlog ka, Ronnie. Ay, pagkatapos namin dito sa postre, ang destino namin mamaya, within 2 hours, punta kami ng Patar. Kaya, shoutout kay Mambit. Ah, kaway, kaway! Good morning, Kabiheros. Late na tayo sa ating usapan. Ha? Wait lang. Kasabay pa natin doon. Kasabay natin yung caravan ni Bongbong. BBF, wait lang. Medyo late na tayo. Lulusot lang tayo saglit. Wait na lang. Gawa tayo paraan. Ang haba kasi. Eto, nandito na sila. Gaton tayo, gaton! Mga bobo! Mga bobo! Kalanda? Kalanda ko na. Paano di man iraw na talaga rin? Ayun, hintayin natin yung ibang kasama natin. Dito na kami sa Binmalay. Bakit na siguro yung kilos mo, no? Ano? Siling-silang! Yan tayo mga masalag po sa plaza. Ano ba na eh? Alam mo, ang mga nyo na yung kalong yung tira. Na kayo. Mamblaga. Ayun.
Makakainom tayo, makakainom. Sige, bunom! Bunom! Balag ka to. Rumulaga na. Dito na sila. Alright. There's eatery. Kambingan and dito. Pagkain. Ano to? Ano tate? Pagi. Saging? Pagi. Ay, pagi. Alaminos lang gunisa po. May alaminos lang gunisa kami. Chicken curry. Pakso na isda. Laminas. Laminas. Niw ng baka. Talong may talong. Ay, meron pa doon. Check mo doon. Hindi makita ang sungilingin. Takal to. Ano yung dinuguan nyo? Laman? Baboy po. Walang, Karne ng baboy po, liempo. wala siyang lamang loob. Hindi po kami naglalagay ng lawan loob. So, Yun na lang ako. A few moments later. Okay, resume na kami. Let's go. Tapos na kumain. Ayan, namalengke muna kami sa may Alaminos para may lulutuin kami mamaya. Hey. Bani na. Hindi muna kami ng pakwan. Yun o. Lalaki. Bani. Ang pangunahing produkto ng bani ay pakwan. Laki nun o. May pakwan o. Use pakwan in a sentence. Pakwan ka naman dyan. Ha? Bulinaw na. Okay. Na kami, Samang Norte. Ito na yung papasok sa Bulinaw Falls. Alright. Papasok na kami ng falls. Alright. Lapit na kami. Bulinaw Falls 2. Saan ba tayo? Number 3 daw, number 3. Bulinaw Falls 3 na kami. Alright. Laki na ng pinagbago. Dati hindi ganito to eh. Mga 2017 pinuntahan namin to. Hindi ganito. Shout out, go! Ito sa Yarang Viewers. Shout out sa? Yarang Viewers. Hindi, video. Ay, di dyan. Walang cooking. Alam mo? I-review. Nalsi rin dyan. Hanggang po sir. Yun yung falls. Yun o. Sementado na yung daan. May hagdan-hagdan na siya. Dati hindi ganito to. Sobrang hirap bumaba dito sa pumanik. Alright, yun o. Green na green.
Bye.